Yan na game. Game. Yan na, harabasan agad. Yan na. Yan na. Ang laki na, ang bilis pa. Yun, what's up mga Aji, Gagambino. Happy 100k subs mga Aji. Bago ako mag-live mamaya, itong i-upload ko ngayon. Sana may upload ko to, kasi ngayon ko palang ilalaban mga Aji. Super Summon to, yung itim mga Aji. Tapos yung isang kalaban niya is brown, na may pagkaabuhin yung mga balahibo niya mga Aji. And sana magbigay sila ng magandang laban. Pakita ko muna sa inyo mga Aji, pakita natin sa inyo. Ayan mga Aji. Kung nakikita nyo may kinakain sila, kasi sinubok ko muna mga Aji. Gawa ng yun nga, kababalik lang po natin. And yung gagamba is parang 1 to 2 days conditioning lang to. Gawa ng hindi ko muna naasikaso. Pero yun, lumaro sila ng maganda. Ayaw ibigay. Tignan nyo mga Aji, subukan natin kunin. Ayaw talaga ibigay. Napakadamot po, ayaw. Ito yung Super Summon. Ito mas maliit lang ng onte. Pero ito talaga nakikita nyo, napakalaking gagamba. Parang gagambang Japan na rin siya. Ito yung Super Summon natin. Ito medyo may kaliitan na ng onte. Pero lalaro pa rin to. Gawa ng medyo mas malaki talaga yung kaha niya. Yan, pinakita natin sa inyo. Kukunin ko din yung kinakain yan. Kasi yun nga, paglalabanin natin sila. Hindi ko na lang papakita paano ko kukunin mga Aji, kasi baka makita pa ng YouTube and yun, baka mabiolate pa yung animals or ano pa man. Ayaw talaga ibigay. Napakadamot po. Siguro nakatikim na kasi ng gagamba, gawa ng yun. Kanilang ibigay yung pagkain. Sinubukan ko pareho. Iba kasi yung lasa ng gagamba. Pag yung alaga nyo nakatikim na siya ng gagamba, ayan o. Ito yung Super Summon na. Pakita ko lang muna sa inyo. And magla-live po ako mamaya. 50 po na summon pamimigay ko, pati pitak. May naantay lang akong kaibigan ko. Kasi ayun, papakita natin yung lalagyan. Ito yung Super Summon para makita nyo gaano kalaki. Malaki po talaga ang Super Summon. Yan siya. Super Summon po ito. Ayaw talagang ibigay. Napakadamot. Aray. Malaki ng pangil. Excited po. Muntik tayo mahuli ng pangil ng summon. Pero yun, inihipan ko siya para magulat siya. Hindi ko rin kasi basta-basta pinipilit talaga nakatakin ng sobra yung pangil, gawa ng yung pangil nung gagamba pwedeng maputol yung dulo dahil sa sobrang gigil niya, kasi yung pangil nun po nakaganyan o, nakabound po siya ng ganyan. And yun, iniwasan natin na baka mabali yung dulo kasi manipis yung dulo nun. And iniwasan din natin makagat tayo na ito, gawa ng napakalaki po ng pangil nila. Sa yung ganitong tipo, yung gigil po sila, sa hindi po nakakaalam, yung venom po ng gagamba is mas masakit po pag kumakain sila. Lalo na pag inagawan mo ng pagkain kasi gigil sila. Gusto silang kumagat ulit. Kaya magre-release sila mas maraming venom. Uy, natakbo na yung Super Summon natin. Ito po, Super Summon natin. Malaki talaga siya. Patulugin ko po muna, tatagin natin. And sana magbigay sila ng magandang laban para yung unang laban papakita ko sa inyo is maganda naman. Yun.
natsempuhan natin. Yan po, nakuha na natin. Doon sa isa, natsempuhan ko kasi sinasaputan niya. Yan, papwesto na natin ng ganito. Paita ko lang sa inyo para ang concern ko lang dito is sana maglaro sila ng maayos. Hindi yung tatalon lang, magugulatan lang kasi yun nga, medyo alanganin yung conditioning nito mga aji. Pero gigil na gigil sila sa gagamba, takam na takam sila. Ibig sabihin nun, pwede ko pa rin ilaro ko pa rin to. Yun lang, di ko sure kung talagang magkakapitan sila o magbibitawan. Ayan, umpisa na natin. Sana mabigay ko kayo ng magandang laban para yung pa-welcome naman natin is maganda-ganda. Ito po, yung salmon. Medyo mas malit lang ng unti to. Pero unti-unti lang. And ito po yung isa, yung itim. Haba ng galamay ito. Katawan, ito, yung gray. Yun, game natin. Para at least, di ba? Subukan naman natin yung pagbabalik ni Gagambino. Okay, game. Game na, harap. Ito mga aji, pinakamalalaking salmon ko na hawak to ngayon. And sa tingin ko, meron at meron talagang matatapos dito. Mga lang sana mag-enjoy po kayong lahat. Mabigyan nila tayo ng magandang laban. Game. Uy, harap. Hop. Ayaw humarap nung gray Harap. Ay, ayaw. Dali mga adya. Ay, magharap. Yan na game. Grabe to. Alaka. Alaka, yan na naman yung laruan nila mga aji. Uy, sino yan napatakbo? Napatakbo yung gray Malaki talaga masyado yung itim. Malaki masyado po yung itim. Naghahanap ng kalaban yung itim. Uy, nananakmal ng kamay. Nananakmal ng kamay po yung itim. Nananakmal po. Ito po yung itim Oh, naghahanap po ng kalaban. Nananakmal po ng kamay. Okay, halika dito. Grabe, nadiinan na ata talaga yung isa. Parang tama yung itim. Yung isa parang wala na po. Yun grabe, tinapos na nung itim. Uy, pumalag pa rin. Pumalag pa rin po. Pumapalag. Parehong malalaking gagamba po ito Kung super salmon, pwede nyo silang banggitin na super salmon pareho. Pero yun talaga. Nanaig yung itim natin kasi sobrang laki talaga na ito. Pinapos siya talaga. Yung pagbagsak nilang dalawa kasi mga aji, napuruhan niya na talaga. Kaya nung pagbalik sa taas, halos wala ng pwersa yung gray. Yan Talagang binitawan niya mga aji pero yun, tapos niya na talaga. Yan hindi niya po binuhay and napakalaki pong gagamba to. Ako na po nagsasabi sa inyo, sobrang laki po. Nasolid niya kasi kagad, nahuli niya. And labas pa siguro ko ng isa mga aji. Ito mga aji, buo to ng 2 days conditioning to. Naghabol ako ng condition mga aji para may pakita ko sa inyo bago man lang ako mag-live. Talaan to mga aji, tala, mahaba-haba to, parang OS. Good. Going OS to mga aji. OS na talaga, malaki talagang gagamba din to. And yung mga kalaban niya naman ay ito. Same size mga aji, medyo mas malaki lang talaga kaha na ito. Okay, game natin, pass game natin mga aji, dugtong na rin doon sa salmon. Game. Yan na, harabasan agad. Harabasan agad. Harabasan agad, nahuli niya yung kagad yung tala. Tala pa yung nahuli. Sige. Boom, yun, nakakagat yung tala mga aji. Nakakagat yung tala. Wala ka. Sige. Nakakagat yung tala, yun lang, tumakbo yung tala. Dalawang paa yung nahuli sa tala kasi kaya hindi niya talaga, ninda niya. Pero to, iindayin niya rin yun mga kaji kasi nadibdiban to. Sa sunod na balikan mga kaji, malalaman natin kung ito yung mananalo o itong isa. Kasi medyo mas puro yung kagat dito, napuruhan talaga siya. Ito naman, dalawang paa agad. And gumanti din, puro dibdib. Puro dibdib din yung kagat. Ito na.
tapusan na to. Wala na. Pareho ng dispalinado po. Parehong gagamba mga Aji. Napakalaki ng katis na itong iso. Itong dilaw. Puro dibdib, paa. Ito naman yung isa, puro kamay mga Aji. Meron din, pare-pareho sila ng ano. Dito mga Aji kasi nag-ano sila eh. Kumbaga nagbaliktaran sila ng kagat. Ayan o, parehong malalaking gagamba po. Wala na pala o. Puputulin na lang ata to. Mala itong nasa ilalim mga Aji ah. Mas mala ito. Mas mala isa kaha. Wala. Naayawan na rin siya ng tala. Last one, pag hindi talaga lumaro na to, itatabla ko to mga Aji kasi napaabagal na nung pareho kong gagamba. And yun nga, baka dalihin tayo ng YouTube. Wala talaga mga Aji, ang babagal na nung gagamba, ayaw ko ipilit. Tablahin ko na to, maglabas pa tayo ng isa mga Aji, mag-ubos tayo ng gagamba. Yun, sabi ko naman sa inyo mga Aji, mag-uubos tayo ng gagamba ngayon. Tuloy-tuloy natin paglabanin ito para makapag-marathon kayo. Ito mga Aji, good size pa rin to. Mas bate pa rin. Ito siya. Yan yung mga kalaban niya ito po, tala. Good size din. 2 days conditioning to mga Aji. Pero yun nga, hindi ko kasi mapaarawan. Gawa ng umuulan-ulan na. Pero laro natin to. Sana magbigay sila ng magandang laban. Medyo hindi ko kursunada yung mga galawan ng gagamba talaga ngayon. Pero game natin. Uy, dumaan lang. Dumaan lang po. Karabasan na. Naku. Parang iba laruan ng mga gagamba na ito mga Aji. Hindi ko rin maasikaso. Ang pangit ang pagkakakondisyon ng mga gagamba na ito. Ay harap. Yung isa sa sakngalin na mga Aji, yung talaw. Pero mo, isa pa sa tingin ko talagang dadalihin na siya nitong tala. Uy, yung tala umagat ng stick. Uy, ayos dyan. Nakagat na ng stick yung tala mga Aji. Hindi ko alam bakit. Ayun, nagigil na yung tala oh. Ay, liga dito, laban. Yan na. Nagharabasan na sila mga Aji. Yung isa hindi masyadong umaano, stick din ang kinakagat oh. Yan na, pumapalag na siya mga Aji. Pumapalag na siya. Pumapalag na oh. Ayan ka oh. Ano ka? Yan, nag-split ka tuloy. Tawa mga Aji. Ang pangit lamaro na itong isa na to. Para lang siyang pinakain doon sa tala. Yung tala napakagaling lumaro. Pero yung dilaw wala. Or lumaro nung dilaw mga Aji, stick yung pinagkaagat. Dito, stick yung kinaagat niya. Yan, gigil na gigil yung tala. Wala na mga Aji, wala lang may laro ako. Hanapan ko itong kalaban tong tala mga Aji. At hindi siya na-challenge dito. Kunin ko to. Dalawa kalabanin itong tala, subukan natin. May isa pa pala ako na hindi ko pa nailalaro mga Aji. Matagal na rin to. Okay, game. Game agad. Uy, wala. Tatakbo din nakatatang isa. Game. Naku! Boom! Pumalag na! Nakagatan to sa likod ah. Medyo nakagatan sa likod. Grabe tong tala na to. Napakatapang pala talaga. Wala. Nakagatan sa likod. Wala na. Muluntoy na siya oh. Ang sakit ng venom nung agat sa kanya sa likod. Pero pumapalag siya oh. Pumapalag siya mga Aji. Pumapalag siya. Pero grabe, napakabilis lumaro ng tala.
Grabe. Basta tala talaga mga Aji yung ano, puro likod. Naalala niyo yung tala ko dati mga Aji noong pumatay din. Likod talaga dinadali nila. Madiskarte lumaro to. And dahil nagalingan ako mga Aji, tabi ko na to. Yun nga lang, pumatay talaga siyang dalawang gagamba. Tabi natin to. Yan, pinatay niya talaga. Yun, last game to mga Aji. Itong gagamba na to, pagtatapatin ko ngayon, malalaki talaga to. Yung isa OS, yung isa sa tingin ko jumbo to mga Aji, laki talaga. Pakita natin muna yung una mga Aji. Ito yung OS. Ito. Bakit nagsasapot mga Aji? Kasi tinatakam ko yung gagamba. And dahil alangan kasi to, 2 days lang. Kaya pinatikman ko talaga. Ito yung OS po. Oversize to mga Aji. Ito yung size nyan. Pinatikman ko ng gagamba to. Yun, kumaagat naman sila. And ito po yung malaki. Uy, nangagat ng kamay. Meron malaki dito mga Aji pag nakita nyo. Ewan kung jumbo to Ito siya mga Aji. Malaki din talaga to. Siguro OS lang to. OS lang din mga Aji. Malaki talaga. Okay game. Pass game tayo mga Aji. Last game. Last game. Pass game. Laki na ito. Yun, ang bilis pa. Ang laki na, ang bilis pa. Yan na. Yan na. Sige. Sige. Game. Game. Sige. Grabe naman tong dalawan to. Ayaw talaga papigil. Pareho sila. Grabe. Galit na galit. Parehong gagamba. Wala. Patras din Laki mga Aji. Nakikita nyo naman gaano kalala yung gagamba. Ayan Kitang kita nyo gaano kalalaki Sige. Grabe na huli yung malaki. Yun sila Yakit ko na mga Aji Parehong mabagal Grabe, walang susuko pala dito. Wala uluntoy pareho. Hindi, paharapin natin. Bigyan nyo na mga Aji, sige. Wala, pareho na. Pareho ng dispaninado. Kumagat pa yung nasa unahan Nasa unahan yung gusto pang kumagat. Kumaagat ng stick. Ito, kumaagat ng stick to. Pero grabe, ang lalaki po ng tama ng gagamba. Ayan mga Aji. Laro ko lang to ulit. Gawa ng yun nga. Matagal tayong nawala. Matagal tayong hindi nakapag-upload. Bawi ko to sa inyo kahit ubusin ko tong gagamba ko. Mabigyan ko lang kayo ng magandang mga laban. And yun. Sana nag-enjoy po kayo. Grabe yung mga katis ng gagamba Yan, ewan ko na nakikita nyo mga Aji. Yun nasa paan niya. Paa. Dibdib. Ang tapang din kasi nito. Pumalag talaga to. Ang dami niya rin kagat. Pero yun. Grabe, wasak yung tiyan niya. Ito mga Aji nakikita niya sa amay ko. May hagod ko to sa ilalim ng tiyan niya. Ayan Ayan basang basa Grabe, warak-wak yung tiyan niya din. Wak-wak yung tiyan niya. Isahin natin mga Aji Isahin natin. Kung lalaruan pa nila. Pag hindi, tabla din to mga Aji. Talagang malaki to Didiskarte yung malaki. Ito, didiskarte siya mga Aji. Kaso, yan katis-katis din yung paa niya. Ewan ko kung anong gusto niya diskarte. Gusto niya tatalikuran niya. Wala, pareho na pong mabagal talaga yung gagamba. Tablahin ko na to mga Aji. Hindi niya naman kinagat. Tigil ko na to. And sana nag-enjoy kayo. Sana nabigay kayo mga laban na, alam niyo yun, yung ilang araw tayong nawala. And sana nakabawi po ako. And salamat, 100k subs na tayo. God bless po sa inyong lahat.